updated sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. It's a Throwback Thursday mga ka-MB. Grabe, Thursday na agad, pang-apat na araw na naman ng linggo na ang dala ng Dynamic Trio sa inyo ay good vibes na madadala nyo all throughout the day. Kaya naman tutok lang, bangon-bangon na sa mga nagkakape pa dyan, mga nakahiga, ano. Kayo ay makinig na sa aming mga Marites for today. Makakasama nyo, Ren de Guzman. Yes naman. At Throwback Thursday, kahit man Throwback Thursday, let's always look at the brighter side of life, diba? Dapat lang. There is so much more to life that we are living, diba? Morning Barkada. Kaya, kasama nyo pa rin ang Dynamic Trio sa agahan ninyo, Momshi Sheki Raketera at Madiskarteng Momshi. Yan, and speaking of living, let's continue to live in happiness and harmony and peace of unity of the cosmos. Wow! Naging universe. Ayan, gising-gising, bangon-bangon na po. It's another Thursday, it's another day para sa ating mga kabalitaktakan. Makakasama nyo naman ho ngayon ang inyong gentle giant, Charles Limon. Oo naman. And there's a lot of ways for you to catch us live and alive every morning. And yan ay kung gumagamit tayo ng TV, free TV, pwedeng-pwede yan. Kung antena lamang ang gamit, pihitin lang sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart, digital TV naman na Digibox ang gamit, iscan nyo lang yung channel number ha, Morning Barkada, kasi either the Highland TV channel or GNN channel po ninyo kami mapapanood. At oo naman, depende po ang channel number sa inyong location. Pero dun sa mga nakahawak pa rin po sa kanilang mga cellphone, pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook page, which is Regional News Group Luzon. Ayan, gayahin nyo ako. Oh, nanonood Yan, pa ako. paano? Oy, pati yung Bongga. patang. Oo. Ayun. And meron din ito sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. We also have our Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon. And meron din po kaming website where you can have a very nice and good read, very informative read. Read tuloy. Informative read. Ayan, kaya hanapin nyo na po, i-google nyo lang yan ang RNG Luzon and lalabas na po yan. Sabi ko nga, RNG Luzon, nag-iisa, wala nang iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At tumutok po kayo mamayang alas 6:30 sa Luzon Headlines at alas 6 pala. At alas 6:30 yung News Force North Luzon. And speaking of being notified, nako, atin muna ng alamin ang ating latest weather update ngayong ika-21 po ng Hunyo 2022.
Sa ating latest weather update ngayong umaga, ay inaasahan po natin ang tuloy-tuloy na magandang panahon dito po sa Northern Luzon at Central Luzon. Ngayong araw na po ito dahil sa ngayon po ay wala pa po tayong nakikitang nakakaapekto sa ating dito po sa ating weather system dito sa ating bansa. Pero yun nga lang po, tuloy-tuloy itong bubugso naman ngayon, itong easterlies o mainit na hangin galing po sa Pacific Ocean at sa ngayon po wala. Kapag merong easterlies, mahina po ang habagat. So asahan po ang maliit na tsansa ng pag-uulan dito po sa Northern at Central Luzon. Kaya lang dito po sa bandang Bicol Region at NCR at Southern Tagalog, asahan po ang maulang panahon na dulot pa rin po ng easterlies o itong kaulapan galing po sa Pacific Ocean na magdadala po ng pag-uulan. Yung nakikita nyo pong green, blue na mga dyan sa mapa ng Bicol Region at Eastern Visayas, yan po yung mga pag-uulan na mararanasan natin. Siguro bandang mamayang tanghali to or mamayang hapon. Malalakas po yung mga pag-uulan na yan. Kaya naman palagi po tayong makinig sa ating mga LGUs if ever na kailangan nating mag-evacuate or kaya naman kailangan nating umalis muna sa ating mga pinaglalagian. So, maging updated po tayo. Samantala dito po sa Mindanao and Western Visayas, maganda po ang ating panahon ngayong umaga. Ang pinakamababang temperaturang naitala ngayong umaga ay 18.2 degrees Celsius. Kaya mainit ngayong umaga 18.2 degrees Celsius at inaasahan natin itong iinit pa sa 26.4 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:37 in the morning at inaasahan natin itong lulubog mamayang 6:29 in the afternoon. Oh, yun pala. Mainit-init, morning barkada. Pero don't be complacent kasi sa ibang bansa nagkaroon sila ng heat wave. Yeah. Diba? And there were a lot of Europe. casualties. Kaya ingat lang po tayo. Stay hydrated para hindi lang sa ating pangangatawan pero sa ating pangangatawan din, di ba, morning barkada? And alam nyo ba, morning barkada, this is a good news for our MSMEs kasi morning barkada, DICT or the Department of Information and Communications Technology, ang haba, di ba, is now proposing to create an online platform for this MSMEs nga. So morning barkada, hindi lang siya basta-basta website ha, hindi lang siya something paano? that you would, yun, gagawa ka ng website. Ang pinopropose ni DICT, including DTI, is that they will create a platform at ang gagawin lang ng ating mga MSMEs ay mag-add or they create their account dun sa platform na yon. And it's a similar platform po na ginagamit ng mga online platform like right now which we see in the screen, which is Shopee and Lazada. Alibaba and others. Kasi morning barkada, nakita nila that the trend is that hindi pa tayo magaling sa e-commerce or e-marketing. But DICT would want to create an ecosystem from outsourcing the raw materials, from choosing their suppliers, for e-payment options as well. And this would really help our MSMEs to be part of the e-commerce nga. Dahil ito na talaga yung patok ngayon sa mga mamimili. Di ba? Yes. Halos lahat nga na-order na online. Online. Di Wala ba? naman akong pa-order, so I don't know. Ay, oo, 'di ba? Siguro ang tanong ko lang dito is that gaano yung maintenance ng platform? Magkano yung bayad? Is this sustainable? Sa lahat ba ng market pwede siya? And lastly is yung guarantee ng payment. Kasi nga ngayon, 'di ba, ang daming nagsusurface na ang daming nabubudol online. There were mga unusual payments na nawawala sa GCash or kahit gaano pa ganda na yung system nila, meron pa rin breach. So, yun lang siguro yung take ko dyan. Kaya would you... Alam mo, di ba, even dito sa palengke, Ay, gusto oo. nilang magkaroon ng E-pay. ng Palengke QR. Palengke QR. Oo. Thank you for correcting me. Pero, di ba, parang nakakatawa lang, bibili ka lang ng isda, tapos, isuscan. Scan mo lang. I-scan mo. Oo. Sana all. Pero maganda yun. naman siya kasi It works. accessible sa lahat. Pero iba pa rin yung very, yung traditional pa rin ng way of Traditional. paying. It's safer plus paano kung, basta medyo magulo din kasi even nga sa mga food, di ba? Minsan nagigilty ka na hindi ka magbibigay ng pasobra. Tip. Diba? Oo, ng tip. So, pag andoon and nakikita mo yung money mo na, okay lang yan, meron pang natitira. Oo. Mag- Bigay ka. Oo. So, Yan. let's see. Oo, pero may nakilala kong tindera
tindera dyan, si Aling Riza Estrada, it works very well sa kanilang meat business kasi nagbebenta sila ng karne. Kapag may mag-order daw, kailangan kung minsan meron yung uso na yung mga pakumbo-kumboy na rider. Yeah. So, GCash muna, i-check nila and then papadali nila yung karne. It works very fast and meron na din yung mga mamimili na ay wala akong pera ngayon, pwedeng GCash na lang, ganon. Pero yung iba pa rin, they want it traditional kasi meron yung mga tanggapin natin, wala silang cellphone. Yes. Or meron mga- man pero hindi pero hindi smartphone. siya, Hindi smartphone. Pero di ba here in Baguio, even meron yung isang magtataho. Yes. Nag-trending siya. Taho Gcash. Sana all. Uy, pala, speaking of GCash, pasensya na ha. I just wanted to let, Down system? hindi. Walang laman? Ano? Oo, walang laman yung akin. Pero ang sabihin ko lang, meron pong nakuha sa ate ko. Yan. So, ingat-ingat lang po tayo. Siguro, Because? merong nag-hack ng account How? niya. Tapos may nagsenda lang ng email na verify mo tong email na to and then kung ikaw to, please verify. Tapos yun nawala na yung laman ng Gcash Nag-know niya. siya. Nag-know na siya pero pagka-check niya ng Gcash niya wala nang laman. Pero paano nakuha yung mga paano? OTP? I'm not sure. Nanakaw kung yung paano. cellphone? Hindi. Talaga. Nagsend lang ng email na verify it dito. Kaya siguro ang maganda, wag maglagay ng malaking pera sa Gcash siguro. Di ba Siguro yung hindi ganun katamtaman lang. Oo. Okay yung lang, safe ako. Walang laman din yung Or use the Walang ATM na lang. Oo, Mas safe diba? pa rin yun. And speaking of safety, mga kabalitaktakan, ako atin muna mga silipin. Ito pong isang batas na isinusulong dyan ho ngayon sa mababang kapulungan ng Kongreso kung saan ito po ay para po sa mga karapatan ng mga nagtatrabaho sa media. Will it be an advantage sa ating mga nagtatrabaho dito sa nasabing industriya? So, ito po ay ipinasa ni Camarines Sur Representative Luis Raymond Villafuerte at Tsuyoshi Anthony Horibata at Miguel Luis Villafuerte and Bicol Saro Party List Representative Nicolas Enrico VIII. Final po nila itong House Bill number 304 or Proposed Media Workers Welfare Act kung saan gusto po nitong isulong ang karapatan ng mga manggagawa sa media at pati na rin po ang self-organization at karagdagang economic benefits dahil na din po sa kanilang profesyon. Ako, aminado tayo, no? Yung ibang mga media, hindi masasabi natin na hindi ganun kataas yung sahod ng ibang mga media. Pero they manage to work kung ano man yung pagkukulang nila. I've worked with different media outfits. Nakita ko magkakaiba yung way ng kanilang pagpapasahod, yung kanilang mga rights. Pero dito this will be a challenge. Paano mo i-level yung standard. Yung equal footing kung magkakaiba yung standard? Oo. Siguro mag-usap-usap muna sila nila KBP if this will be a good idea or baka may masuggest pa yung ating mga kasama sa media para po dito sa nasabing batas. Kasi noon, I think merong pinasa na din na bill para po sa mga freelance journalist. Yun nga lang, paano yung compensation nila? Kasi Tsaka sa freelance journalist. kalakaran dyan per story, 3,000, ganon na Walang kaagad. standard. Walang standard. Kapag And may hindi ka courtesy, sure yun. kung ilalabas nila. they will get the news or Or not. not. Okay. Oo, At so- least gumagawa sila ng paraan para to help. 'Di ba? Sabi mo kanina yung cost of living allowance or yung compensation ng ating mga nasa media kasi there was this nakita nyo ba yung meme na parang from a vlogger and then a reporter, mas nagta-thrive pa sila or mas marami silang Yung mga compensation vloggers. from compared to the media. That is Media. really there in Diba? action. Diba? Oo. Pero iba din naman sa vlogging. Oo. Iba, However, you cannot invalidate din Oo, naman ikaw yung naman, mga oo. multimedia artists kung Ay, tatawagin. oo. Kasi di ba para din silang mga artista. Yes. Napapagod din kasi sila. Siguro doon lang tayo sa rights when it rights. comes to dito sa pagkapantay nitong mga media, kung ano yung mga benefits nila of being
a part of the media, yung mga rights nila, pwede silang pumasok sa ganito. Sana meron tayong limit doon, na ito for media lang, hindi pwede yung for kasi minsan nauuna pa sila. Alam mo yun? Oo. Pero, thank you din sa ating mga vloggers na malaki ang naitulong sa ating mga kababayan, especially noong pandemya, no? And entertaining us, di ba? Yes. Maraming And isa sa mga mga nag-entertain, shoutout po sa C Family nung bigo na nanonood po sila. Hello. Pero, Yan. and na-entertain naman po ang buong bansa sa ating mga dancers dito sa Benguet. Kasi nga po, Ano yan? nag-thrive po sila. Kasi nanalo po ang 6 nating mga members of Benguet Dance Sport Team. And second place po para sa ating duo, Latin duo. Wow. Hindi ko alam, si Miko Domalos and Mark Benter. And then si Josan Galvez naman is 6th place para sa Latin. And Fiji Balaw and Ashley Abance para sa Junior Latin. Pang-7 po sila. So, congratulations po and thank you for bringing pride again to the Cordillera and sa Benguet, no? Pero the whole Cordillera yan kasi kababayan Yes, pa rin oo naman. naman. And Kailian. sana next time maturuan nyo naman si Ma'am Shishek. Oo, hindi po kasi talaga ako Ma'am magaling Shishek na dyan. sumayaw. Pero isa pa pong good news again Ah. dito sa Benguet, nabigyan po ng patubig. Nako, Wow! nabigyan po ng Water. isang waterworks project na inimplement and finund ng provincial government of Benguet ang Poblacion Sablan, sa barangay Poblacion Sablan, wherein ang makikinabang po ay 50 household doon Wow! sa kanilang community. Kasi isa po sa key concerns po ng locality ay yung kulang daw po ang kanilang supply, especially na meron din naman silang mga taniman dito, kailangan din ng tubig, and yung government natin dito sa Benguet, nag-allot sila ng 2 million pesos para dyan sa proyekto na yan. And ayan, gumagana na siya ngayon, okay na siya. Ayan, that's Nagagamit good. na ng ating mga kababayan dyan sa Poblacion sa Oy, operational na. Congratulations po dyan. And alam niyo ba, Morning Mercada, from hindi lang sa Sayawan nag-thrive ang mga taga-Benguet. Mamaya ibibida ko ang representative natin for the Hari ng Pilipinas 2022. Tingnan nga natin what is his advocacy at ano na ang nagawa niya bilang is the reigning Mr. Bukod right now. Mr. Bukod. Oo. Tama ba? Bumukod na siya. Tanong ko. Bata pa siya? Ayan, sige. Mamaya naman po ating antabayanan ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Oo nga, kaya tutok lang, huwag kayong aalis, huwag kayong kukurap, huwag kayong pipikit dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support froggy to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV,
Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Una-unahang independent research and reading library sa probinsya ng La Union. Ipinangalan ito sa tanyag na lawyer at manunulat na si Attorney Alfredo F. Tadiara. Mga aktibidad para mahasa ang pagsulat at pagbasa ang pinagtutuunang pansin. Isa na rito ang zine making. Actually, zine is a short term for fanzine. Magazine na it's either done by a person or a group to promote its ideology. So anybody can actually basically do this. Just think of a theme, and you can combine words and also art. You can just use basically a coupon band and cut it into pieces, put it together, and you can create a zine of your own. Nilahukan ito ng mga kabataan, entrepreneurs at mga artists. And we would like to be able to invite or engage others to do this activity. And it's actually an art therapy, I discovered. Because when I did the activity... Alfredo F. Tadiara. Mga aktibidad para mahasa ang pagsulat at pagbasa ang pinagtutuunang pansin. Isa na rito ang zine making. Actually, zine is a short term for fanzine. Magazine na it's either done by a person or a group to promote its ideology. So anybody can actually basically do this. Just think of a theme, and you can combine words and also art. You can just use basically a coupon band and cut it into pieces, put it together, and you can create a zine of your own. Nilahukan ito ng mga kabataan, entrepreneurs at mga artists. And we would like to be able to invite or engage others to do this activity. And it's actually an art therapy, I discovered. Because when I did the activity or the zine, my zine, I was able to relax and be able to put into words and into pictures what I felt. Makikita rin sa Alfredo F. Tadiara Library ang ilang mga research and publications tungkol sa Northern Philippines, special collections at art gallery. Matatagpuan ang library sa Ortega Highway, Tangki, San Fernando, La Union at bukas mula Miyerkules hanggang Sabado. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Upang maprotektahan naman po ang mga delivery riders mula sa scam at COVID-19, plano pong ipasa o ito pong panukalang batas na ipasa na gawing opisyal ang cashless payment. Ating alamin po yan sa report ni Sofia Pagaduan. Para sa delivery rider na si Richard, malaking tulong ang cashless transaction sa kanyang trabaho. Maswerte raw siya at mismong kumpanya nila ang nag-aabono sa orders ng mga pasaway na customers. Si Panda po kasi yung nagbabayad sa vendor. So, ano po kami, pick up lang po kami. Ganun.
Hindi po katulad ng Grab na inaabonohan po nila. Si Panda po kasi siya po yung nagbabayad sa vendor, so nagre-remit lang po kami. Kamakailan lang isinumite ni bagong henerasyon Representative Bernadette Herrera ang panukalang batas na naglalayong gawing cashless payment ang mga transaksyon sa mga delivery riders. Sa Facebook post, sinabi niyang isa itong hakbang upang maprotektahan ang mga delivery riders sa scam at pagkahawa ng COVID-19. Sa ilalim ng House Bill 1010 o Magna Carta of E-Commerce Delivery Personnel, ang lahat ng mga customer na magkakansela ng kanilang mga order ay maaaring makulong ng 1 hanggang 3 buwan at magbumulta ng 10 hanggang 50,000. Maikukulong din ng 1 hanggang 3 taon ang sinumang magkakansela ng order para lamang mangprank sa social media. 100 hanggang 150,000 pesos ang panukalang multa. Mas madali na rin para abot-abot na lang. Sa akin parang isang beses lang siguro natulugan lang naman yung order, parang gano'n. Kung may reimbursement naman po sa Grab, maghintay kami ng 3 days mostly para sa reimbursement. Tsaka yun lang yung oras mo na rin, naghintay tsaka pumunta sa lugar nung address nung nagpa-deliver, yun lang naman. Una nang nanawagan si Senator Risa Ontiveros sa Department of Labor and Employment na pagtuunan ng pansin ang mga reklamo ng mga delivery riders. Maproteksyonan ang lahat ng karapatan ng mga delivery riders bilang gig workers. Hindi man itinuturing sa ngayon na empleyado ang mga delivery riders, sila ay mga manggagawa na naghahanap buhay at tumutulong hindi lang sa kanilang pamilya kundi sa ekonomiya. Hanggat walang inilalabas na guidelines ang DOLE o hindi sila namamagitan ay walang mangyayari. Naipasa ang Senate Bill No. 2302 o ang Act Providing Measures to Protect Individuals Engaged in Food, Grocery and Pharmacy Delivery Services Enero nitong taon. Nakasaad sa Section 5 na ang sinumang magkansela ng kanilang order ay maaaring makulong o magmulta ng hindi sosobra sa 100,000 piso. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Dito naman po sa Baguio City, inumpisahan na po ang chess tournament para sa mga visually impaired. Ang mga magwawagi po ay haharap sa La Trinidad at Tuba Benguet. Ating alamin po yan sa report ni Ren de Guzman. Ang magsasabing ang larong chess ay para lamang sa mga nakakakita. Kanina, nagsama-sama sa Camdas Multipurpose Hall ang mga bulag sa Baguio para sa chess tournament. Unwinding sa mga PWDs tulad namin, makapag-relax mentally and psychologically and everything na nakakabigay ng para bang naging therapy in a way ang paglalaro ng chess para sa amin. Habang naglalaro ang mga ito, maluha-luha ang naatasang arbiter. Yung first kanina, napalo ako ng konti. Hindi ko akalain na ganun sila kagaling. Kaya lang yung sense nila sa sight, yan lang ang nawala sa kanila. Tayo naman meron. Sana magamit natin sa mabuting paraan. Kwento nila, malaki ang ambag dito ng mga manlalaro ng International Community of Chess Players na sumabak sa kompetisyon sa Baguio noong 1978. Turuan nila yung mga kuya naming mga blind, and then sila rin tinuruan kami na maglaro din kasi nga adjusted yung chessboard. Pwede na namin makapa yung white squares and black squares, and then itong mga characters din, may distinction din para ma-recognize namin. May butas din ang chessboard para matukoy kung saan nila pwedeng isuksok ang piyesang may pako. May palatandaan din kung anong kulay ang mga piyesa. May ganito yung black, no? At yung white naman, plain lang na
ganyan, wala siyang markings na tulad nito, no? Ang kompetisyon ay inorganisa ng isa ring bulag na si Rubigan o mas kilala bilang the Blind Gardener of Baguio City. To show na you don't have to have sight to play the game of chess. It is a game of the mind. We can do chess. There's many things that we cannot do, but there are some things na pwede po kaming sumabay sa normal citizen. Pangarap niyang magtuloy-tuloy ang kompetisyon para mabago ang pagtingin sa mga visually impaired. Ang mananalo sa kompetisyong ito ay haharap sa mga mananalong mga bulag mula Tuba at La Trinidad, Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagang mga update, tutukan niyo po ang Luzon Headlines. Alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon, alas 6:30 ng gabi. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa milky ng batang 90s, darangati ng itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Katapusan mo na, mosquito man. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground.
Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Alam nyo ba, Morning Barkada, pageantry have changed our social structure and nakita natin how they have been trying to send their advocacy forward. Now we have this morning Aka Ilian, proudly from Benguet, and he will be in a national competition this coming October. He will be representing Benguet in the Hari ng Pilipinas 2022. We have this morning Sir Kevin Claude Beray. Good morning, Sir Kevin. Ayan. Good morning po, Ma'am Kina. Hi, good morning po, sir. Parang medyo na-shock naman ako sa Kina, sir. Yan, Sir Kevin, we just wanted to ask you, are the reigning... No worries po. Sir, you are the reigning Mr. Bukod, and what were the changes during your reign? And ano yung mga challenges in these changes during your reign? Nako, I'd be very honest. Not much nung ako po ang reigning. Kasi the challenge really is this pandemic. Kasi I was stuck here in La Trinidad. Siyempre medyo malayo-layo po yung Bukod. Opo. And walang masyadong coordination, synergy sa LGU. Kasi nga naman yung attention was andun sa COVID response. Exactly. And that was very considerable naman. Opo. Pero I will always be supporting Bukod. I will always be of service of Bukod whenever I'm summoned. And I'm always prepared to serve under its banner. I feel the heart in this, Sir Kevin. Sir Kevin, now that we've mentioned that you will be joining a national pageant, Hari ng Pilipinas 2022, in your personal take, was there ever a time that there is a prejudice when it comes to Cordilleran contestants? Yan. Hindi po maiwasan yan eh. I think meron at meron. And to be fair, meron din namang prejudice sa ibang candidates, hindi lang sa ating mga Cordillerans. Pero ang masasabi ko po dyan, I'm prepared for that. Let them come and we're prepared to educate. Not to be aggressive, not to create conflict about these prejudices, but to educate. Yes. And after all, hindi naman po natin mapo-force lahat ng tao na magustuhan tayo. So, prejudice, criticisms, those are normal for me. I also agree with you, Sir Kevin. There would always be a time where people would look at you in a different way, sabi nga nila. It may be with the group that you're in or your social and your political perception. But then again, that's something that we can debunk. Sir Kevin, now naman, you were very proud of you and we're humbled. We're honored that you will be representing Benguet. Sir Kevin, what do you think is a unique characteristic of a Cordilleran that makes them known to be in the pageantry? Kasi binago din yan ng isa nating contestant when she was part of Miss Philippines. Tama po? Yeah. For the male category, according to my predecessors, I think that would be the physique eh. Kasi that is how Cordillerans were portrayed. Yes. Hindi po ba sa history, yung ating mga ancestors, ganun sila na-portray eh. Masculine, toned. Pero I think the most distinctive characteristic of a Cordilleran candidate would be how culturally oriented we are. Yes. Yun po talaga sa akin ang pinaka mabigat. Kasi we are, in our own language, taraki, confident na to showcase our culture sa national stage. And
that for me is very distinctive for Cordilleran candidates. And that term taraki, di ba, Sir Kevin, it's not just physical, but it's also with a heart Yeah. and a soul na talagang we carry it on even to national pageants like this. Sir Kevin, would you think there are attributes of Cordillerans that you would want to correct these misconceptions by, joining this pageant as well? Yeah, I think the usual Kasi these misconceptions, di ba, it stemmed from our history. How the Spaniards portrayed us as barbaric, uncivilized nung panahon nila. And it's 2022 and nakakalungkot na hanggang ngayon meron pa rin yung ganun pong perception eh. Yes. At minsan makikita pa sa mga ilang elementary books at nakakalungkot na may ganun pa rin pong perception this 2022. At sana po sa ating paglalakbay sa Hari ng Pilipinas, sana po mabago natin yung perception na yun. Gusto nating ipakita na ito kaming mga Cordilleran. Yes. We can be as fashionable as you are, we can be as tech savvy as you are, and we can be as eloquent as you are. Exactly, Sir Kevin. We can make and change this narrative that these people have thought of us. And Sir Kevin, joining the Hari ng Pilipinas 2022, what is your advocacy? Anong gusto mong ilaban sa advokasya mo ngayong paglaban mo dito sa pageant na to? Yeah, my advocacy po talaga is ecotourism and cultural preservation. Wow. And that too is really, intertwined kasi culture is a vital element of tourism. Opo. Because it creates distinctiveness. Oh, sorry po. Okay lang po. Sorry. And sa tingin ko, it would really make a difference kasi for the sole reason that it is economically beneficial for the people of Benguet. Kasi alam naman po natin ngayong pandemic, it was so devastating lalo na po sa ating mga SMEs or small, medium enterprises. Naging malaking dagok po itong pandemic. And I believe tourism will make the money come in. Nagawa po ito sa Baguio and I believe kayang-kaya pong gawin ng Benguet with its ecotourism. It sounds ambitious pero we'll never know if we don't try. Yes, your ambitions may be big, pero if you put hard work on it, Sir Kevin, malamang kaya natin yan. Sir Kevin, lastly, Sir Kevin, now that you have been in this platform, in this pageantry, can you, in your personal opinion, how do you define failure? Oh, I think failure is normal eh. Failure makes you even stronger. And I think failure is mas importanteng mas mag-fail kaysa yung hindi mo trinay. Yan. So ako, hindi ko binaliwala ko po yung failure dito eh. Basta in-accept ko lang and yung mentality ko is at least I tried. If I failed, at least I tried. I have no regrets. I took the risk. We took the risk and only a few can take the risk, Sir Kevin. Sir Kevin, please invite our kakailians in this Hari ng Pilipinas 2022 and pwede ba kaming bumoto? Saan kami pwedeng manood sa pageant na ito? Ayan, I'm inviting po our kakailians na sana po subaybayan po natin ang aking paglalakbay sa patimpalak na to. Nako, napakalaking karangalan po ang maging kinatawan ninyo sa patimpalak na to. Ito po ay magaganap pa sa October 9 to 17. At wala pa pong online voting, wala pa pong official na kick-off. Pero sana po masubaybayan niyo po ang aking paglalakbay sa patimpalak na to. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta and para sa probinsya, Viva Benguet. Thank you, Sir Kevin. Thank you so much for sharing your time at ingat ka po and good luck po. Ayan, thank you po. Thank you rin po. Yeah, nakita naman natin, Morning Barkada. If I may just reiterate, it's better to fail than not try at all. Kaya Morning Barkada, magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan.
Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! It's a Throwback Thursday, mga ka-MBO. Hindi ka na naman sumabay. Hindi ka na naman nakasabay. Sabi mo kasi wag nang it's Sabi mo throwback lang. Anyway. Bahala na. Ano sabi mo kanina dun sa guest mo? Sabi ko sa kanya, ay, napakabait na bata. Sabi mo, mahilig ka sa bata. Ala! Hindi ba baliktad? Ay, uy, hindi. Yan, alright. Sige, mga kabalitaktakan, ano? And atin namang energy. batiin yung ating mga mga nanonood ngayong umagang ito. Oy, madami tayong mga viewers na nagbigay ng kanilang mga comment. At merong mga nagsisend pa rin ng stars. Tuloy-tuloy po kayo mag-send ng stars para magka-energy ako. Ganon. Ganon. May coin slot sa likod ko eh. The more stars, the more energy. Ganon. Oo, ako marami akong babasahin mga 20 sige, plus. go. Ang mga anak ni Mama China, Ace Avelino, Ace, Samson Alberto, Kabigan, Alexi, Aldron, Aldrelin, ang dami nito. Angelica Anthony, aray masakit niya ng pangalan. Ay, grabe naman. Arch Arnie, Karil, Catherine, Chang, Christine, Chustin, Claire, Kurt, Dan, ang hirap naman nito, Deirdre, Dij, Josa, Frenchie, Froilan, Gab, Hazel, Jairo, JC, Jeric, Jess, Jilly, John, Jordan, Joy, Jules, JVK, Ken, Kath, Laika, Maan, Malor, Mark, Marlon, Marvin, Mary, Michael, Nix, Aureliano. Sa buong barangay ba yun? Novi, Oreo, Nakatutok sila ngayon. Paul, Ralph, Roldan, Selwyn, Shanghai. Grabe naman yung pangalan, Shanghai, sarap. Oo, Taku, Tasha, Tom, Unika, Iha, Zane, and Zari. And sa mga hindi ka nabate ng mga anak ni, si Haze at Haze. Oo, ang dami. And yung mga ampon dyan ni Mama, ganyan talagang buhay. Anyway, thank you so much for watching. Ano yan, Philippines and international viewers. Wow naman. We have international viewers. Oy, pati yung mga Miss Cory Torres de Guzman. Mga kapamilya ko Ayan, oo. Sabi ni Sir Alan Laviste, I like it better to fail than not to try at all. Sabi niya nga, oo nga, alam mo, ang gandang from someone at his age na 20 years old, na ganun yung perception niya about life. That's really something. And also sa nag-send po ng star, maraming salamat. And Bok and Diane, see you soon. Mamaya, thank you for inviting me for a quick coffee. Salamat po. Yan. Si Rodel Olanday naman, naku, maulan daw dyan sa La Union. Good morning po sa inyo. Nakatutok pa rin siya. And si Bok, nanonood siya ngayon. Nakibok tayo. Good morning. Nakikibok? naman, sure. Nakikibok tayo. Palabok. Alam ko, nanonood sa La Union, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos. Siyempre, dito sa Cordillera. And sabi nga namin sa mga international viewers, maraming salamat po. Oo nga. And doon kanina sa story ng blind gardener, nakasama din namin siya before. And maraming salamat po sa pag-i-encourage siya sa ating mga blind to be empowered, whether it comes to sports, to activities, and everything else. Maraming salamat po, Miss Rubican. Yan. And maraming salamat din po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic.
Vision Vision Clinic, and of course, Aldrich Corporation na napakaraming produkto na perfect po sa panahon ngayon para matanggal ang ating mga dinaramdam kung ano man yung mga sakit-sakit na inyong mga nararamdaman. Kasi sabi nga nila, wala nang aw sa paw! At yan nga, kung gusto nyong mag-rigodon ng bahay, no? Ano ba? Mag-revive. Refurnish. Ano ba? Hindi may Renaissance. May sasabihin sana akong rebuttal. Anong rebuttal? rebuttal? Oo. Ano to, debate? Naglalaro kasi ng ML si Elera naman kasi. Ayan, so turning houses into home, TG Home Builders, and the only five-star mountain resort here in the Philippines, Baguio Country Club. At salamat din po sa National Grid Corporation of the Philippines. Oo. Tama. Oo. Alright. Sige, pasalamatan din natin ang Musar Music na nagbibigay po sa atin ng musical lessons sa ating career, passion, kung ano man yan. Ako, marami pong mga musical instruments ang alok po ng Musar Music. And pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea. Kung hanap nyo ang iba't ibang mga flavors, available na po dyan. Nagtungo po kayo sa Upper Session Road, Baguio City, harap po ng PIVR Gym. At kung hanap nyo naman ang mag-relax ngayong darating na weekend, magpa-reserve na po kayo dyan sa Pugo Adventure Resort. Dyan po sa Pugad, La Union. Sa Pugo, La Union! Napagbaliktad. Sakto, no? Pugo, La Union. Para ma-promote. All over, no? Tinatakpan yung pagkakamali. Ayan, Pugo, La Union. Kaya, kaya isang araw na naman, isang Throwback Thursday naman ang pinagsamahan natin either by failing and not failing Morning Barkada. We are here for you, kasama ng inyong agahan. Bakit ang sama ng tingin mo sa akin, Ren? So, Morning Barkada, ang raketera at madiskarteng Mamshi Sheki. Nakasama nyo naman sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. At ang nagbigay po ng good vibes this morning, ang nag-iisang minan in the house, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. And tomorrow, magsama-sama ulit tayo sa huling araw ng linggo. Dito pa rin sa Morning Balitaktakan!